Guys, welcome again. Guys, ito meron tayong Xbox 360 na hindi naman natin i-repair ngayon. Ano ko lang kung sino ang interesado, kung meron kayong mga kulang na parts or mga kailangan. Ito, mag-comment lang kayo kung interesado kayo at may kasama pang isang Ozito wireless drill. Ito actually hindi pa gamit to, kaya lang so sobrang tagal na stock, hindi na nagamit, so syempre patay na ang battery niya. Hindi man mahina na. Yung dati kasi nag-iba akong linya, nag-subcon ako, nag-contractor ako. Ito naiwanan sa mga warehouse ko. Ito nga pala guys, ano ito, as is na ito, no? Kasi medyo na ang pinakano dito siguro pepesahan nyo. Hindi ko alam kung may mabubuo pa kayo o ano. Pero ito, yung iba may ano pa pero yung iba halos ano na sa parts meron siguro dahil yung board yan mga buo pa. Kaya ito wala nang mga ano ito. Baka lang, sakaling may kailangan kayo. Okay guys, thank you very much. Please subscribe and hit the notification bell. Mag-comment na rin kayo kung kailangan nyo. Bye. Ito nga pala guys, ano ito, as is na ito, no? Kasi medyo na ang pinakano dito siguro pepesahan nyo. Hindi ko alam kung may mabubuo pa kayo o ano. Pero ito, yung iba may ano pa pero yung iba halos ano na sa parts meron siguro dahil yung board yan mga buo pa. Kaya ito wala nang mga ano ito. Baka lang, sakaling may kailangan kayo. Okay guys, thank you very much. Please subscribe and hit the notification bell. Mag-comment na rin kayo kung kailangan nyo. Bye.